paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Henry M., ang lalaking hindi inuuhanan. Nag-agi ako dyan sa may kwangunya na aga. Grabe ang pila. Grabe ang pila. Grabe ang pila ngunyan. Mga tugang na aldaw. Diyan po sa Comelec. Pero sa aga po, sabi kang Comelec Legazpi, mabukas na tabi sinda sa SM. Let's go! Anyway, second, ano nga yan, second to the last day para po sa voters registration. Okay? Ang hapo, para po duman mga tugang sa mga marinyo kansendong valid, kansendong driver's license, igwa na kiduang opsyon. Ade, excuse me po. Marot si Pictus ako yung ginawang kong ibos. Igwa na po mga tugang kiduang options. Number one, pwede ka na tabi, Ronald, na magkua nin 10 taon na validity kan sa imong lisensya sa pagmaneho. Ano tabi sa imo, Ronald? Proof o non-proof? Non-proof ka? Yan. Yan. Pwede ka na, mga tugang na magkua tabi, nin 10 taon na validity kan sa imong driver's license. Pero as of now, duman ngo na ini mga tugang sa National Capital Region. Di pa po na-expand digdi sa Bicol Region, pero mabot na panahon, mangyari po ang tapupunan ngo na sa National Capital Region. Anapot, natatakaipuhan ta na mag-issue ki 10 taon na validity kan driver's license. Na-imagine do, alimbawa nga ako, ang edad ko mga tugang 44. O 45 lugod, 45. Ang edad ko 45. Ma-46 ako sa January. Ma-apply ako kay driver's license. Otro ko rin nyo kaang NALD pag natawan ako nin permiso, kung kwalifikado ako, otro ko rin nyo, 55 ang edad ko. Di na magkatriplok ang sa wallet, ha? Di na magkatriplok sa wallet, ha? Muna, so durability, mga tugang kan driver's license. Kasawapon, pigiiling kuan sa national television buda kasubang. Yung pigiristoryahan. Baka lamang makauron tango niya na aga si madam na, si Sengani, LTO Legazpita, si Madam Feli Mendoza. Baka lamang makauron tango niya na aga. Ano? Sabi kan texter ta Ronald, sa gabos mo ngayang tinarambo na bilang broadcaster, bilib ako si mo. Pero ngayon, bako sana ako sa mo bilib sa edad mo. Kamu man na. Nagpapatawo si Sanggaran Mantulos na. Nagpapatawo pa kita si Sanggaran Mantulos na. Oh, sabi man ni Ma'am Regino, dahil ka nga tabi mag-utik ang edad mo. Sa bagay, ang pag-utik pala madam, maraot adi. Maraot pala ang pag-utik. Para ka ngaya 30 anyos magkainaling mo. Ay na si Rondon. Maraya man talaga si Rondon Ricapor. Kaya Rondon, pigiling ko kung may t-shirt patabi Rondon. Para ka ngaya 30 anyos pa sana. Magkaedad kita. Pero, gusto ko masabutan, ano mga tugang ang logic natakay pontang mag-issue kisampulong taon na validity kan driver's license? Diba? Pwede may option ka ha, pwede ka tabing 10 taon, pero maagi ka duman sa gari orientation seminar.
Halimbawa nga yata ma-expired ang driver's license ko sa January 12, mga tugang, bago ako mag-renew sa January 12, maduman ako sa, kung pwede na sa Bicol, ano, pero hanggang sa Bicol mo niyan dahil pa, sa NCR pa lang ini ha. Pero ini da, iduduman ng mga tugang sa buong parte kang Pilipinas sa maabot na mga bulan. Aboton kita digdi, sigurado. Maduman ako sa mga akreditadong driving school. Di ba? Ang hapot, mabayad ako. Siyempre nga, mabayad ka. Ikadua, kung gusto kong libre, duman ako ma-attend mga tugang sa LTO. Di ko aram talaga kung libre. Actually, garo libre sa LTO. Now, tapos issue ang kasiki sertifikasyon na nag-attend ka po sa araw ka na klaseng garo seminar. Kung ika, mga tugang na nagmamaneho, di katabi iki-violasyon. Ang record kan driver's license mo, magayon, di ka naging ano man na traffic violations after evaluation, then you are now qualified mga tugang to grab the privilege or the opportunity na makakuha ka tabi kan 10-year validity of driving license. Kung nag-renew kang 50 ka na, otro mo rin yung mga tugang, senior citizen ka na. Magayon man baga ko, taadi. Sigurado kung sa bayad ka iyan, igwa iyan, di ba? May bayad dyan na dagdag. Pero, anong rush ang logic talaga daw? Di ko pa nasasabutan kung natatakaipuhan kitang mag-issue ki 10 taon. Pero ilingon nindo ha? Ilingon ta ngaya sa passport. Pirang taon ang validity kang passport. Gari 10 taon naman. Ang visa, mga tugang depende. Nakakuha ako giro sinusurte man kita. Di ko aram kung natata na isyuang kita. Mga tugang, nakakatabi okay, 10 taon, 10 year, mga tugang US visa. So, piripigi para hiling ko sa picture ko, duman sa US visa ko, buda sungunyan kong picture, kanya ko, nagbago man sa napalan, subuho ko. So, pandok nga niya ko, pugiyon ka pa talaga, Henry M. Parulog-ulog yan. Diba? So, passport ko, ilingon ko naman. Kararinyo pa sa napalanggang passport ko. Di man nga niya ako nagbawang itsura ko pala, magpuon kang na-issuean ako kay visa after na. Di man pala nga niya ako nagbago. Subuho ko man sa napala. Nagdipito sa pando ko, di man nagbago. Pwede man gawin niya ako talaga sa drivers, sa lisensya, sa pagmamaneho, sa driving license. Di ba? Pwede man gayod talaga. Pero may option kang saro. Pwede man tabi na 5 years lang. Bako yung padingmar. Pwede man na 5 taon sana. Bako yung pade. Tama ito pade sukan. So nabasa ko ka sa banggi. So hapon. Wala sa report mo. Padingmar. So, yan, diba? Saka kung kwalipikado talaga naman sa 10 years, 5 years ka lang talaga. Yan. Nakapalaman yan sa Republic Act number 10930. Oh. So, pero pwede kita mag-choice kung kwalipikado ka sa 10. Pwede kita mag-apply. Oo. Kung kwalipikado kita. Kwalipikado ka kang violation tapos may siyang kaning certificate. Oo. Manong ko naman sa comprehensive driving gari seminar ade. Arodian. Pwede. Yes. Ang purpose paano kayan? Mabawasan so mga pasaway sa tinampo. Iyo man talaga. Mabawasan kaya so mga road crosses. Yan. Kasi di pa. Tapos so, karo incentive ini duman sa mga nagsusunod sa traffic law. Ay, very good man padi. Pero nga ni, ang iling ko, karo bako naman blue. Pero ibang kulor kayo ni, pero premium na lisensya. Kung 10 taon ka, ibang kolor. Jero. Anong kolor na? Pero marumato sa, bako man yellow, bako man orange. In between ka yellow ba orange? Jero. Pusya?
Makuman. Puti. Ako bang puti? Ano namatan? Sige, thank you pa de. Salamat na. Alright, diba? Gari premium driving kwan mo, privilege mo, mga tugang, tay ka ngaya, tultul kang magmaneho, day ka ngaya record na nag-violate ka, nakabayular ka sa traffic. Gari mariman ang ubeto, di ba? Makayon man baga. Gari mata okay, recognition. Mga tugang, pero kung ika talaga sarawayon ka, pirmi kang nadakop mga tugang sa ninviolasyon sa pagmamaneho, talagang arog kayo na arog ka iyan, dapat man talaga disiplinahon kita, mga tugang na mga tao, magayun man, di ba? Kung arog ka ng katuyuan. Hello? Hello, sir. Yes, sir. Good morning. Morning. Apa? Sir, apod ko lang, di ba pag marin yung ngunyan, sungunya na ninda sa LTO, Apa? pag day kang violasyon, 10 years, so? Ay, day, kita sir sa Bicol ngunyan, dai pa, kung ngunyan kamarin nyo. Iyo, pero maabot yan digdi. Ay, po, correct. Oo. Ako, mayirin niyo po ako next year pa. Ay, pwede nga, buto na kita, sir. 2022. Kaya nga po, may abot lang po ako dyan. Di ba, so, dahing violasyon, diretso sa 10 years. Opo. Tapos ma-seminar pa po ito. Iyo, sir, may seminar ka. Ang kon lang duman, tanailing ko sa news, kasuwa, kasubang iburakan sa rungal daw, dumang ka sa mga akreditadong driving schools, Iyo po. or sa LTO po, Ang kalibre. Oo. Ang dapat kaya mag-seminar na lang ta. Dahil ka nga ning violation for 5 years, bako? Oo. Dapat ang mga seminar kaya, so may mga dakop, bako na sa daing violation, na marin nyo ka daing kang violation, siyempre, ano ka na sa 10 years. Oo. Dapat i-consider ninda. So, daing violation na antos nag-renew, dahil na mga seminar ta. Yung anita daing aning violation for after 5 years. Ay, diri may punto ka man dyan, sir. Bako? May punto ka dyan, kuya. Dapat ang mga seminar lang dyan, so mga mga, iyo ka. Dapat ang paseminar ron, may mga sunod-sunod na violations. Oo. Mag-refresher sinda. Opo. May punto ka dyan, kuya. So, nag-renew na 5 years na daing violation after 5 years, dapat ay na may pag-seminar niyan, ta? Kaya nga nito. Tultol sa pagmaniyo. Oo. Pwede. May point ka dyan, sir. May point ka po dyan, ha? May point ka. Ang dapat ko lang, kung ma-seminar pa, ano yan? 1 day lang po. Ayan, sir, anday ko na klarado naman sa nilang kong news item. Kung perang daw ito. Trabaho kaya ako, sir. Pero nakupirmi. Opo. Minsan nasa norte, minsan nasa south. Iyo. Dapat, ako talaga, sir, after 5 years of lisensya ko, kaya akong violation. Iyo. Ano nga ni, abot parang sa sarang taon dahil violation. Oo. Paano ma-seminar pa pag mag-marinyo ako? Baka makuan gayon. Gari, enhancement seminar gayon. Oo. Di ko aram kung kaya nga ni pighahanap ko sulti. Baka makauron tango niya na aga. Ayun po. Ihaputaan. Pag natin, sumunod ang violation. Dahil Iya po. Good point, sir. Para yun na punto mo yan, ha? Salamaton tabi, ha? Salamaton. Sige pa. Sir Renty, salamat po. Ingat, migo, sa pagmaneho. Alright, di ba? Ayan, ha? May point siya naman. Mga. O, sandali lang. Another reaction. Hello pa de. Okay, yan comprehensive driver's education. Tapos yan ang marin nyo, non-professional o professional, whether you are applying for a 10-year or 5-year I see. Iyan o. license. Tapos yan WBP, base sa lay, kabus ka mo pagmarin nyo na kamukilisensya, kabus ka mo ma-handle ko dyan. Iyo. Garo na daw kung pinaliwanag sa mo ni Madam Philly, di ba? Kauron mo ka sa daw. Kunyan yan, refresher course, Oo. na manungod sa road safety, traffic laws, driver's responsibilities, traffic rules and regulations. Iyan. O. Kasarabay din sa corresponding penalties na dapat ma-intindihan sa mga Masabutan. driver. Pero dapat talaga ma-refresh kita. Ano? Ako sa linggo man lang. Sa linggo. Pero may point man ito na nagapun sa to. May point man siya. Okay, no? Kanak lang kaya, magkumansano, pag may lisensya na, lingaw na. Balbal sa ng balbal. When nga na anti-driving destructive act, salda pa na. Nagte-text, nag-sus ko. Nagdako na kong nailing. Okay, thank you pa rin, ha. Salamaton.
O yan tabi. Mga tugang ang kuana, madali lang taon ni si Noel, madali lang Noel. Ta si Joker na inot sa imo, parehong cellphone ng pick-up na din do. Noel, baba mo tabi Noel. At aday ko ma-accommodate si Joker. Hello kuya, marinaga kuya. Good morning. Yes. Tungkol ba tabi dyan sa seminar? Ako sabi, agree ako dyan. Kasi nasa Pilipinas kita. Okay. So, nakulang tabang iyan para ma-educate sa mga driver na may kakulangan sa tamang pag-drive. Okay. Nakulang bagay po yan. Pero, kung ma-implement na maayos, nasa Pilipinas kita. Iyo manangga. Di sa Pilipinas, ang obserbasyon ko, tapos pwedeng bayadan. Okay. Di ba? In fact, ako, may experience, may personal experience mismo ako na pagtatalo ako. Okay. Anyway, Migo, dumaan kita sa kwan sa pag-renew kang lisensya. Pero ano sa hiling man opinion mo? Pabor ka o anong hiling mo ka ito? Anarin ka, be? Itong pag-renew kang lisensya na may opsyon ka pwedeng 5 or 10 years. Actually, nasa LTO yan. Kung itaon yan, kasi privilege yan eh. O tama, evaluate Diba? baga sa to, di ba? Ma-evaluate sa to ya eh. Ma-evaluate sa to. man sila, okay? Pwede man itong 10 years. Kasi, personal ng responsibility ang kan license holder. Kung pagkaroon niya ang pagmaneho niya o dahi. Yes. Diba? The point is, ang problema naman sa pagsasabing, kung there is a violation, pwede ka sa 10 years. Okay? Ang hapot ko ngayon, paano kung halimbawa, there is a violation dahil matibay ka maglagay? Diba? Pwede? Kung ano nangyayari ka yan, maski sa iyo man, may mga issue man ang ka na, no? Ikadua, ito nga rin sa pag-implement nila kan parang continuing education dyan sa driving. Pero kuta, siguruhon man nila na talagang legal. Yeah. Nasa proseso ang pagkuka. Po. So, sabihin, so they pwedeng mabayadan. Okay. Kasi to the point, kung may magbabayad man sa nakakaya nila. Yes, sir. Opo. Thank you, Migo. Bali wala eh. Yeah, that's a good point. Opo. Sige, sabi. Salamat, kuya. Mabuhay ka, kuya. Alright, di ba? Ito, sandali, Tam. Noel, ay may sali. Unin sa kaligwa pang nag-upload sa Smart. Sandali lang, ha? Reaction tayo sa Smart. Hello? Yes, sir. Halimbawa nga, sir, bakit nyo ako sa sarong tao, 65 years old na ako. Di ba, 10 years? May kong violation na magpunta 5 years. Pwede pa naman inyo, kaya... Iya po, basta may option ka, katakon na ka kan 10 years, maski na na, reminyo ka na, o naman ka na sa 5 years, okay na ito. Hindi pa magkailangan. Iya po, okay na po ito na mo, na 5 years mo. Oo, okay. Sige sir, salamat. Oo. Ako, ma-expired ang lisensya ko, January 12, 2022. Ako sa linggo, duman lang ako sa 5 years ta. Baka pag 10 years na, ay, natandi nga sir nga, may buho ka. May nga sir, wara na. Hello. Hello, good morning, Bibi. Morning. Oo. Arpini, Opo. kung ika-10 years, ako ako ka 10 years. Opo. Let's murder ng dato yung nag-drive. Tama. Pero ang point di Arpini, mabayad ka. Di mas ako lang bayad. Okay. Paano ba? Iyan na seminar na pinataram nila bago ka makakuha ng seminar ka. Sigurado, additional payment yan. Ano? Ayaw man talaga, mabayad ka sa driving school. Mabayad ka. Hindi man pwedeng libre yan sa privado. Huwag yan, sa puntong araw ka, sa panahon kang araw din eh, piliyon mo, saing ka. Iyo manangga. Ako naman sa napirma ako sa 5 years. Pag-renew ko sa Linggo Senero. Sige, umaga. At hindi ka bayadan mo. Budit ang bayadan. Buda gusto pando ko din nag-iba eh. Pagdali mo
man, pero may nang pandok mo, harap daw sa tangilakan. Kaya lang, i-edit mo na lang, hindi ka sabay ang buta. Iyo manangga. Diba after 5 years, bako kaman nga ya ini. Aputan mo, sir. Oo. Ang harap ka ng sitwasyon. Iyo. Muna naman ang mabayadan. Yes. Kaya gusto ko talaga may ma-interview sa LTO, Tabi Migo. Ta-clarify ka ron, tanta. Kung hindi pigigibo ng pilot testing duman sa Manila, mabutan sa to digdi. Sensi, habi ko rin dyan. Nagarin mo na ng November. Iyo. Kasi nabasa ko sa LTO page mo na roll out na yan nationally. Iyo. Correct. Okay. Sige, Tabi, sir. Sige, Migo. Salamat, ha. Alright. Di ba? O yan, Tabi, ang mga reaksyon natin. Mga tugang alas 8. Pero, ang gobyerno ta, mga tugang, may magayong ka na obheto kung nata iyang gigibuhon ninda. Ikaw sindaki, sailing ko, number 1 dyan is for the convenience, mga tugang of all, Tabi, na tultul sa pagmamaneho. Di ba? Magayon man na idea. Ako sailing ko man, may beauty man akong nailing mga tugang tungkol dyan. Okay? Kuya Henry, doon sa 5 years, tama ka dyan sa sinabi mo. Baka magbago na naman ang itsura natin kapag 10 years. Pwede man. Alright. Ano po maray nagibuhon mo niyan tanganing magkakwarta? Ay sus ko, ang pinaka-chance mong magkakwarta, tumaya ka sa loto. Pero kung ibang paagi, ang gibo, magi-ara mo, di man kay po na magkakwarta kita kidakol, katangtaman sana. Sigwa ka lamang ki pag nangaipo ka, may mabubunot ka. Takon makwarta unong po kita. Di pisilon tabi pag grabe ang kwarta kang tawo. Kung ano nagkakairisipan, nagiging poderoso ang tawo pag may kwarta. Na iba, bako gabos ha, bako gabos. So katamtaman sana. Okay? Sandali lang ha. Basang ko na sa mga reactions natin. Ulok na naman to no. Ano ne? Yaw na duman si Lowens. Yaw na duman si... Bay, sana? Okay lang? CRD? Ay, yung mananggad. Nasa sumda siya? Sige. Okay lang. No problem. Okay. Nag-try kami mga tugang na mag-connect sa LTO Legazpi. Di pa pero si Ma'am Pili, nag-reply sa kuya. Ikaw ko na lang na-reply niya ka sa bago. Baling ko lang. Tapos si ARD nato, nasa Zoom meeting. Yan, okay. Si Director, ada kitang chance kay Director. Ada kitang chance kay Director makaapod. Duman sa nakita sa... ni si Madam Feli, very accommodating ini. Mabuti na babae ini si Ma'am Feli. Budayan si ARD nato. Mga marayo na mga tao. Pag sinda talagang libre, may napa-interview tulos yan. Okay. Paano man makataya, Henry? Mayo nga ni kwarta. Ay, pala na di. Alright. Nagkuha ka ki agency, maayos kan papel. Ano ini? Muya ko mag-apply. Aday po man kay puhan ki agency. Sir, true pa no nakakuha ki US visa. Muya ko po mag-apply. Makuha ko ki. Ako po, sa experience ako po, di ako nagkuha ki agency. Pag-apply ko tabi ki visa. Dahil po, nag-apply ako online. Sige, pwede ba mag-apply online? Tapos nagpa-schedule ako for interview. Pigayad lang ako ni Sir Nonoy, susamo yung VP for Engineering. Yan naman ako tao sa internet. Si Sir Rosie Locsinso nagtawang sa ako kung paano ako maka-apply online. Ayun man sa ito, nag-fill up ako sa online. Kan mga documents, nagpa-schedule tabi ako for interview. In-interview ako. Ayun man sana po. Dahil man ako nagamit kay agency para po makakuha ki visa. Pwede po ikaw mag-apply kay personal. Okay? Sige. Good morning. 10-year validity kan driver license parang reward yan sa mga good drivers. Exactly. Tama ka po dyan. Okay. Sabi kan sa rotang texter, kay puhan tabi kan gobyerno ang budget kaya ginigibo 10 years ang license. Good morning. Thank you tabi, Busing. Ping, maray na aga tabi si mo. Hello, good morning. Toy, Rain. Hello, good morning, Nico. Yes, sir. Good morning. Madagdag siya na tabi, kinikit na opinion. Sige na po, go. Ang road safety starts with the right attitude of the driver. Agree ako dyan, Migo. Danalagog ko perman sa mga nag-advocate ki health and safety. Gayon yan, na point mo. We really have to accept the fact na ang Pilipinas naundan na sa Asia, sa Southeast Asia lalo na. Nagkurupay na sa auto dahil nagdakula sa tinampo.
Ngunyan pa sana kita nagpo-4 lane, nagsi-6 lane, etc. Salamat pa. Iyo baga. Uy, Sana. yan nga rin na AH26 ta, aliyo nun matapos sa 4 lanes. Hanggang mo yan, nagkukumpleto baga poon. Kung nga rin, may sananggan Bicol region nila, tatapos sa 4 lanes. Di ba? Iyo po. Sarong factor yan. Sarong factor yan. Kung nata nagsusurusuan. Oh. Attitude talaga kay driver ang pinaka-problema sa tuya. Makalat-kalat, pagdaing pulis, gabos pwede nagibuhon. Nya. Isang driver. Pero pa yan. Unit tabi ang dagdag tip ko sa mga nagkapirang mga kapwa ko rider, lalo na sa mga motorsiklo. Grabe sa statistika ang aksidente sa motorsiklo. Lalo na ngunyang kunting pag nagtatagiti, pag nag-uuran, iyon ang pakaraskasan na nagmamaradali. Yaong dyan ang aksidente. Yes. Ang percentage visibility mo kan tinampo, naglalabo pero pagpapakaskas mo sa motor. Opo. Sabi akong nakasakay sa jeep kasi sa Roaki pa nagtatrabaho sa Makati. Pauli sa Cavite. Grabe ang winakwakan sa operasyon sa iya. 8 oras sa operasyon sa Orthopedic Hospital sa Manila. Nag-uuranda pa Cavite siya, pauli. Tagarawi, ati pang maray. Yeah. Narunod sa bulalong ka. Puduruhong puro stainless ubitis. Nagpa-check up sa Esteves. Di nakitang kang orthopedic surgeon. So nag-check up sa iya. Nata, dahil pa nag-heal sa buto, dahil pa nag-ossify, ossification process siya. Dahil pa nag-ossify so butong dapat magdugtong. Dahil naggamit kitirilit. Mabubugbog tabi ito. Iyon sa mga mayor na kausa. Namanamot tabi sa validity. Ang seminar dapat, it should be a sustained program of LTO. Refresher courses. Opo. May violasyon kidae. Kung mapupwede nga ni, batch by batch, taon-taon. Para ma-refresh. May point man, di ba? Tama. Dulo pa yung 10 years na validity. Not necessarily follow. Na for today kang violation for 5 years, you don't need a refresher course. Yeah, okay. Nata, akong kabrad. Na-stroke na siya. Mamaniyo pa tabi, may lisensya pa. Oh my goodness. Unpredictable ang paano yan kung may maduunan mo sa silindador na piga-atake ka? Totoo. Sa moda sabi, International Safety Rating Standard kami sa opisina dati. High blood ka pa sana, hypertensive ka pa sana, bawal ka na tabi sa manibela. Magbulong ka muna pero may sulo ka. High blood pa sana, hypertensive pa sana. Dito ka to tabi. Pero kung sintay ka mga professional drivers on the road, ang hypertensive, nagmamaniho. Napakadelikado tabi yan. So yung kasi na tabi, refresher course, may violation kidae, i-sustain yan kang LTO. Yes. 40 anyos na kang refresher course. Ang traffic rules pa ito, iba naman yan. May nakauron ako, 40 anyos nagmamaniho. Mga 30 anyos na ngayon, sir, di akong seminar, pero dahil aksidente, attitude ang pinaka-problema. Exactly. Salamat. Good day. Thank you. Mga tugang, thank you to rin sa opinion, reaksyon sa tuyang programa nga napot. Ang mga informasyon na sa indong nadango, natod po sa indo. Mga tugang, kan mga minasunod. Ang mga baretang ini, hatod sa indo kan mga minasunod. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. RightMed. Isang pangalan sa gamot na kailangan. Great Taste White. Namnamin ang sweetly namnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Tanduay Ginto. Ibang Ginto. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Bear Brand. Sali na. Sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas suabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto.
Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel-Aged Gin. Drink responsibly. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Eskelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Scalan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Scalan. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag. With proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyoan, idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyoan, idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nanghihina. magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa Syudad Caligaspi. Oh yeah, Glenn Casulya. Glenn Casulya sa Syudad Caligaspi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban